Bit-bit ang ilang personal na gamit, pansamantalang makikituloy muna sa kanilang kamag-anak ang pamilya na kasabog ng Barangay Tagaytay, Kamalig dahil sa inaasahang pananalasa ng bagyong Opong sa Kabikolan bukas. Kwento ni Nanay Vina, isa ang kanilang barangay sa mga binabahang lugar sa kanilang bayan, kaya tuwing may bagyo ay naoobliga silang lumikas. Kaninang umaga pa umano sila nagsimulang mag-empake. Maghapon na nga, ngayon lang nakatapos, madam. Ang tagal namin magligpit. Ang dami kasi kami niligpit. Yan yung iba, iniwan namin yan, inano na lang namin sa sa plastic. Lahat yung mga kailangan, pagkain, lahat-lahat na, damit. Tapos yung mga flashlight, lahat na tubig. Ang pamilya Marbella naman ng Upper Sipi, Daraga, tinalian na ang kanilang bubong bago pa sila obligahing lumikas ng kanilang lokal na pamahalaan. Po, marami ng bagyo na experience na po namin na yung bahay namin ay nilipad, buong bahay namin nilipad sa baba. Kaya ilang taon po wala kaming bahay. Nung nakatapos yung anak ko, saka lang po kami nagkaroon ng bahay. Kaya kumbaga iniingatan po namin. Ayon kay Roderick Mendoza, ang officer in charge ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO. Kahapon ng umaga inatasan na nila ang iba't ibang lokal na pamahalaan o local DRRMCs na magpatupad ng preemptive evacuation upang matiyak ang kaligtasan ng publiko, lalo na ang mga residente na nasa flood at landslide prone areas. Partikular na ang mga nasa palibot ng Bulkang Mayon at coastal areas dahil sa banta naman ng storm surge. Inaasahan din aniya nila na aabot sa mahigit 100,000 individual ang lilikas sa iba't ibang evacuation centers. Ang ating provincial government nandyan lagi sa pagsuporta. Ang ating provincial social welfare ready na sa mga pagkain para sa kanila, as well as our provincial health office. Nandyan na yung mga gamot tsaka yung kinakailangan pang non-food items na kung sakali ilalagay doon at ibibigay doon sa mga would-be evacuees dito sa bagyong Opong. Kanselado na rin ang pasok sa mga paaralan simula pa kahapon, habang kinansela na rin ngayong araw ang trabaho sa mga pampubliko at ilang pribadong opisina. So since we have anticipated the arrival of this system, marami ng orders na ginawa ang ating Governor Noel Rosal para sa kahandaan ng ating mga local government units, para sa kahandaan ng ating mga lalong-lalo sa barangay dahil sila yung frontline at unang-unang tatamaan nito. So lahat naman nag-cooperate. Nanawagan naman ang opisina ng APSEMO sa publiko na sumunod sa mga ipinatutupad na kautusan ng otoridad para na rin sa kanilang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.